Oh. Nope. There's onions. There's onions. I got my water bottle in that side. Whew, cold. See you later, guys. Love you. Hi. The big snow. Tiny. Big. Bit tayong tubig. Okay, see you guys pagbalik. Nandito tayo sa labas, ay sa likod, dumaan kasi sa front. Ang daming mga nagsusubil, mga retired. So, pag nakita yung camera, sabihin, ba yan? Nagbablog pa, ay nag-ano, ba't may camera pa? Good namin. Yan, yung harap natin, yan yung susubili natin, yung harap. So, let's go. Ninja. Ayan siya. Actually guys, malaki ang bayad sa ganyan eh. $20. Pag nagkukudkud ka ng ano, yung mga bahay, umuupa sila ng ganyan, taga ganyan. So sideline, $20 yan. Per hour. Ganyan. Wala kang machine, pwedeng pala lang. Hello! Naks, pulang-pula oh. Pulang-pula ang piece niya ha. Pulang-pula, reflect yung ano, yung truck na pula pala, hindi pala siya. Ayusin mo yung linis niyan ha, baka may madulas diyan na kailangan malinis lahat yan paglabas ko dito at mag-aano ako. Mag-aabulan tayo sa snow. Kinikilig. Ayan. Marami ba tayo na pala? Lamig. Lamig. Pupunta kayo dito, guys. Ay, bakit? Minsan lang naman yan. Pagkaya naman pag may ano lang, snow. Malamig lang yan. So, ayan na yung shovel natin, guys. Diba? Ang lamig. Wala akong jacket. Mga masisipag yung mga kapitbahay namin, eh. What's happening here? Because it's Saturday. It's the washroom. It's getting close to the toilet! Ayan, guys! Kararating lang, guys. Oh, ayan, Bumili tayo ng cake para meron tayong mapagsaluhan dito kasi oh, happy birthday! hindi na ako nagpadala sa Kuya kanila ng Chan-chan. cake. Happy birthday. Para meron kami dito ng kandila na rin. Mabublo. Magbublo. Siya po ang magbublo niyan. Anong flavor nito? Cherry. Black forest. Wow, Black Forest. Ang mahal. Look at the price. 14.99. So we got our delivery. So this one has soup. Kinuha na yung lechon, guys. So, ito naman. Binigyan naman kami ng ulam. So, Soup. ayan. Mag-unboxing si Grayson. Ano yan? Soup. Show them. Soup ka dyan. Soup. Sauce. Sauce yata ng lumpia. Ano yan? Sariwa. What's this? This sauce. What's that? Don't open. Wanna sit Ground beef. No? Bagoong shrimp. Oh, bagoong shrimp. This Ground one. beef.
What's that? Oh, see, told you. Okay, what's that? Lumpia yan. Lumpia. Lumpia. Big lumpia. Big lumpia. Lumpiang sariwa. And then, Oh, kari-kari. That's why we have this. Tingnan mo ang ano. Hindi niya alam niya mga pagkain. Kari-kari is beef. Yeah, with vegetables and peanut. I'm not gonna eat none of this. Okay, magugutom ka. You get starved. And then this one, No. oh, No. There's onions. there's onion. I can't have some. There's nothing to eat. Natuwa, soup, oh. Oh, try mo ano yung soup na yan. Baka favorite mo yan. Oh. Careful. What's this? What's that? I don't know also. Ah! Eat it! Close it na. Not bad. What? Review. Food review. we have these at school. So, Lasagna? yeah. Lasagna pala yan, guys. Hindi pala yan mga sibuyas. Sabi ni Bunso. Good. Good. So, ayan ang munting salo-salo. Kasi yung celebrant na sa kabilang bahay at dinalan tayo ng ulam. So, ito guys, magkakainan na sila. At syempre, birthday ng brother nila. So, ganito lang aming naging setup kasi nga, alam nyo naman, di ba, nagkaroon kami ng paghihigpit sa bisita. So, dapat ang mangyayari, pupunta kami ngayong araw na to sa kanilang bahay, tapos tomorrow, Sunday, dito naman sila. Maghahanda sana talaga ng medyo bongga. Pero okay na to. Bongga ng bongga na to eh. So, ayan. Guys, start. Dig. We need to put this in the Oh, thing. yeah. Ay, bawal nga yun natin sa YouTube eh. No, if you put the song. Can I blow it? We'll just blow it then. Can I blow Okay, happy birthday. Happy birthday, Kuya Chan Chan. Happy birthday, my big brother. Alright. Sing. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Come on, dali, bago i-blow. Big Brother. brother. Insert. Missing ako. Simple lips. May kuha kami pang slice. Kain po tayo. Salamat sa blessings, Lord. Cheers. Yan. Okay. And Ate Jenny and Kuya Chan Chan sa Yan. food. Salamat po, Lord, sa blessings. At thank you po sa mga blessings na dumarating. Especially good health. Especially good health po. And Napaka-importante po lalo niyan. na sa aming Grabe birthday. naman, nice. Salamat. Okay. Yan ang pang... Itak. Dito yata. Ang pang-slice ng cake. So, alam nyo na, ang kulang ni Daddy Lou Vlogs. Pang-kitchen kitchenware. Sino gusto mag-donate? Meron dyan eh. Hindi natabot ako maghanap. That's fine. Mad means lazy, right? Oh, go work yan. That is the mad. Okay, now you can yan. Where's your gunting? No. We eat first. You're gonna lose Yeah. all your appetite. Papaitan pala to guys kung sabaw. Eat muna, eat. Since ako Yeah, bring it na. Ganyan. kakakain ko lang guys, hindi na ako sasabay sa kanila sa pagkain kasi maghapon naman to rito. So magtitimo-timo na lang ako. Kakakain ka lang kung dumating ako, kumain ako ng rice ka tuna. Wala pa kaming almusal. Yan, sila, wala. Ito kasi gumigising Oh, yan ng yeah. Aga. alas 5, maaga, gutom. Kumakain na. Nagulati yata tiyan Daddy Lou. What is bolati? Oh. Is that how you eat a lasagna? Uy, wala tayong juices. Ay, No. ayun No, o, first ang time. lad o. I had this in hot one. Mommy, we had this in hot. Oh, lambot ng You want hot belly. one? I
Ito yung belly na mga nakaraang video natin na walang skin. So may half pa ako. So, yan. So ganito lang ang ano dito guys eh. Canada. Birthday. Munting salo-salo lang. In my birthday, we had spaghetti. We're gonna have to buy multiple stuff. Kain po tayo. Sarap ng ano, belly. Hindi may pagpalit. Ganon? Alam ko na ang pangalan niyan. Beling, walang kapalit. Katulad ng nagluluto, walang Ray kapalit. Varela. So, sundan natin yung vlog natin. Kasi marami yung tatanong. Ngunit yun, boys? Nothing. Sarap na. Ayan, bilang This natin. time, ayaw na ng lechon ko. Eh, kasi meron ng ano eh. Lasagna. Lasagna. Pagkaya nila yun. Lasagna. Parehas na sila may trabaho kasi kaya hindi na makapagluto. Lahat may trabaho. Tulog pa raw si Christian eh. Grabe naman. Siyempre, tumaya tayo ng loto, birthday, baka sakali. Ba't dyan ka nagsasalita? Marap ka kaya dito at umupo ka. Ganyan, haba na ng video. Harap. Mukbang na kalabasan yan, ganyan yung rating. Mag-i-shirt ka pa. 40 minutes pa yan. Tikman natin ang kare-kare nila guys. Rolling tong. Rolling tong. That's so good. Diba? That's ano na. What's inside here? And vegetables. Baby lang now. You're not a vegetarian, are you? It's all vegetables. Gerson is turning vegetarian. Bite din. I don't like it. What's in there? Skip. Skip? Skip na daw niya. Sarap yan, nak. Vegetables yan. I'm not vegetarian. You're not vegetarian. I know people who's vegetarian Yes, classmate. and vegan. It's tempting. But I don't want it. Same here. Okay, get more. Eh. Lukas ng busog ng lasagna. Tagalog yung guys, oh. Lakas ng busog. Okay, get na lang, ano kaya? Get na lang, get na I'm lang. gonna get a new plate. Lakas. Lakas makabusog ng lasagna. What? That's what it means? Lakas ng busog ang lasagna. Excuse bark me. nga. Why do you need 2 plates? Parang iba yung ano dito. Pussy. Iba yung lumabas na. Ano? Sa sanitary. Meron na rin sa ano, isang company, isang ano pa, agency. Charter and recruit, oh. Ang dami na rin sila. Sarap gulay. So, i-end na natin dito yung video guys kasi haba na masyado. Sa mga gustong mag-apply sa Canada guys, visit Daddy Lou Vlogs. Kasi may nagtatanong, may nagko-comment dyan. Ayan. Daddy Lou Vlog. Wait, Iharap mo na dun sa iyohan pa, tapos i-ano mo. Okay na yan, dahilan na. Sige, mag-ending ngayon. Okay na. Okay na sige guys, at sigurado na parang napakasarap nung kare-kare kaya gusto nyo nang putulin tong video. So, yan. Please subscribe, like, and share, and Yan. comment down below kung Thank bago you, ka lang guys. dito. Huwag mo Yan. kalimutan mag-subscribe and hit mo yung notification bell para updated Yeah. ka sa Salamat sa inyong pagsama sa aming karawan ng aking anak. Salamat sa inyo guys. Happy 5K subscribers! Congrats! Yoko! Congrats, okay.